Hey guys, what's up? Nagkala naman yung mga palaban Team BATA. Yan. So, pupunta tayo ngayon sa saan tayo pupunta? Tagaytay. Ay, ang emotion. Saan tayo pupunta? Tagaytay! So, ayan. Kasama natin si Janine. Hi! Leo, si Ate Ken, si Monica, si Michelle, si Chasa, tsaka nag-iisa. Wala na ulit. Ayan. Siyempre no, so kita-kita na lang tayo doon. Okay guys, nandito na kami ngayon sa EDSA. Tingnan nyo naman ha. Ay, sana pala binilag natin yung ano na yun sa may stage 3 ng kahaba-haba ng pila. Okay guys, tama yung choice na ginawa namin dito kami sa EDSA. Yan yung ano. Okay ba tayo dyan? Okay. Kapakbo pa natin sa mga pwede ha. Wala. 2 hours later. Daming kanin. Yun guys, nandito kami ngayon sa Laguna Hot Spring. Dito sa Laguna. Ang palaman. Ulit-ulit. Kain ka naman. Matatanda yung mga anak mo ma. Yun yung makakainin natin. Sige kuya, ano ito mga kuya? Anong meron dito? Chicken! Balilag. Walang sauce? Ang chibuga na. Okay guys, nandito kami sa Laguna Hot Spring. Hi guys! Sarap ng tubig. Maganda dito, no? Yes! So, Malamig. ano masasabi mo, Chas? Ang hot spring, malamig pala. Yung ano daw? Yung hot spring daw, malamig daw. Sabi niya. Malamig pala. Kasi ano na, January kasi. Ano masasabi niya sa hot spring? Malamig. May mainit na part, feel ko umihisi ko yung Marco. Di pa ako may bawal. Hi guys! Dito kami ngayon sa Laguna Hot Spring! Sabi nila, ito daw yung pinakamatandang hot spring dito sa Laguna. Ilang taon na ba ito? Hindi ko alam, 1960 daw. 1940s. 1940s So, matanda na daw. pala talaga siya. So, Wrong information. maganda dito sa Laguna Hot Spring kasi may Paano ka tikin? yung sa floor nito, Wala, bato-bato. Tapos may mga isda. Malinaw yung tubig. Yung tubig dito directly from the makiling. Lasaan mo yung tubig? Ano? Ihi ko. Yan guys, so we just finished our first night sa trip namin ngayon, no, sa Laguna Hot Spring, and now we're heading home. And then sa bahay na Leo. Then yan, bukas pupunta kami ng Tagaytay. So see you na lang kinabukasan. Tomorrow. Hey guys, what's up? Welcome to the second day of our travel. Perfect talaga yung moment. Saan tayo pupunta? Pupunta kami ngayon sa Tagaytay. But first, maghanap po na kaming makakainan kasi gutom na si driver namin. Madaling araw na nangangalam ng sigura. Kaya maghanap pa kaming makakainan ngayon. And yun. See you. See you whenever we see you. Guys, nandito kami sa daan. Sandero sa
People's Palace. Dami na lang. In the Sky. Palace in the Sky. Pero malulam. Malulam. Malulim. Wala. Pero baka Tagaytay. Excited ka na ba, Chas? Siyempre. Ay! Mag-swimming daw siya sa Taan Lake. A few inches later. Yo guys, nandito kami sa Tagaytay. Yan guys, kita natin. Ano nakikita ba dito? Nandun yung tanaw namin yung Taal Volcano. Yung part ng Taal na volcano. Ganda. Yung tingnan mo yung bata, tuwang-tuwa. Tiken, ang dami tiken. Ano sabi mo? This is it! Tagaytay! Tagaytay, nay! Second, ano na ito? Taho! Max. Ano ba yung aura nyo? Pumunta lang ito magtaho na. Dito. Mist, oh. Yun guys, zero visibility. Char lang. Open ang window. May nakikita ka pa din pero ano mo. Sige dito. Nice. Ito, ayun ano. People's Park. Ito yan kay Leo. Ito yan, People's Park Palace in the Sky. Yun guys, andito tayo sa People's Park Palace in the Sky sa Tagaytay na. Then before tayo aakyat, 8 kasi mag-open. Kakain muna tayo. Dito masarap magbulalo dito kasi yun yung ang foggy oh. Ang lamig. Gusto nyo? Ganda. Yun oh. Nakaka... Ay, Tuwang-tuwa kayo? isa lang. Happy kayo? Happy ako. Happy sa face. Sad face, Ali. Tara po, bulalo guys. Wala kami naloko kita. Para dumami yung views ng vlog na to, kailangan nandito kami. Siyempre, diba? Subscribe guys! Most beautiful view. Guys, like and subscribe! Sa YouTube channel pala ni Miss Nani? Shout out kay Chas Eduardo. Top of the world. I'm on the... Di lang makita ang view, sayang. foggy. So foggy yan. We're going to our next station. Sige, kailangan na po namin bumaba at kami pupunta pa kami sa next destination namin, which is Picnic Grove. Kaya see you there. Horseback riding. Welcome back to our channel. Gumawa ng ano yun. Yun. May channel na sarili. Good luck naman sa kabayo guys. Ito yung mga kabayo. Yung guys, kung gusto nyo mag-bayot. Wow. Ayun si Mutya. Tanong natin, what's your name? Kabayo tayo. Ano pa lang yung kabayo kuya? Hi Smile, welcome ka mamaya. Guys, andun yung
Diba? Popcorn na niya. Naubos yung energy. Naubos yung mga energy ng mga tao dito. Ano dyan? Punta ka ng Maganda yung view guys sa Taal Volcano. Dito kami sa picnic group. Paulit-ulit. So punta kayo dito no. Picture kayo dito. Hi guys, wala nang energy. It's 12 noon na no, so tanghalian na. Pero pupunta muna kami sa Starbucks. Mananangalian kami sa karinderya, pero mag-Starbucks pa. Starbucks kami kasi yun talaga bahala na ano. Pananghalian basta may pang Starbucks. Yes, dito na kami sa Ay, ang haba ng pila sis. sa Starbucks. Picture na lang tayo. Ayun no. Isa na natin. Dito na tayo. Sa Starbucks kami guys. Tagaytay. A few minutes later. Ano, kumusta yung experience sa Starbucks? Ano? May basyo. May ba sure? Kumusta yung experience ka sa Starbucks Tagaytay? Kala ko makakapag-picture na ako. Hindi pala pwede. So dapat magpapapicture kami dun sa likod. Kaso nakaharang. Pahirap pa. Anyways, yun na, nakita nyo na sa ibang vlog to. Yun guys, uwi na kami. Ay, di pa pala. Dito si Mataon. Oh, punta pa kami sa BGC niyan. Sa ano, sa Venice Grand Canal. Yan pa. Oh, nag-vlog ako sa Starbucks pero wala mo nangyari masyado. Anyways, yan po, S-Lux na kami yan. Going back to Manila. Hi guys! So, nandito kami ngayon sa ano ba? Hindi ko alam tawag dito. Body sa may BGC. Kami, nagle-late lunch. Ito siya, yung ang ganda niya guys. Yan yung food nila. Ate Ken, if you want, you can get. Just kuha kang kutsara po. Fresh lumpia. Lukban, longganisa. Alright. Hello, pala po. Pusit sisig. Sisig-pusit, tapos daing. Pusit sisig. A few minutes later. May mga love lock dito. Kaso guys, single tayo, wala tayo. Hey guys! Ayun po na. Bigyan mo naman ako. Yung kalapatan na lang binidyo ko. Kaya bigyan mo ako. Ah, go. Hey guys! So yun po no. Natapos na yung araw namin sa gala. And yung papakain kami ngayon dahil uuwi na kami mamaya. Doon mo No? ako tama. So salamat sa sama sa ride namin. Tapos sama sa biyahe namin ngayon. Yan ang papakain namin. Then see you sa next gala. Team BATA! Thank you!